Congressman Eli San Fernando versus Executive Secretary Ralph Flecto, nasa ibang planeta issue. Ngayon naman, tinawag ni Congressman Eli San Fernando si Ralph Flecto daw ay nasa ibang planeta daw. Kasi sinasabi ni Congressman Eli San Fernando, bakit ayaw pa ipataas ni Executive Secretary Ralph Flecto ang minimum wage kung kailan nagtataasan ang presyo ng langis at tumataas ang presyo ng fuel. Ang sinasabi ni Congressman Eli San Fernando, gina-justify daw ng ating Executive Secretary na si Ralph Flecto na syempre dahil tumataas ang mga bilihin ng mga kumpanya, dapat hindi daw tumaas ang mga minimum wages muna para makasurvive ang mga kumpanya. At sinasabi daw ni Congressman Eli San Fernando, kiniklaim daw ni Ralph Flecto na magiging upper middle income status na daw ang Pilipinas. Kaya basically kumikita na daw ng 260,000 pesos or around 20,000 pesos per month ang mga bawat manggagawa dito. Ngayon naman kinontra to ni Congressman Eli San Fernando, sinasabi niya, sino sa atin ang kumikita ng 20,000? Iilan lang o halos wala. Baka nasa ibang planeta tong si Executive Secretary Ralph Flecto at hindi niya nalalaman ang tunay na nangyayari sa lupa. At sinasabi pa daw ni Congressman Eli San Fernando, ginamit daw ni Ralph Flecto ang Starbucks bilang batayan. Tumbas na lang daw ng 5 kape sa Starbucks ang pagiging upper middle income status ng Pilipinas. Sinasabi ni Congressman Eli San Fernando, sino sa mga manggagawa ang nakakabili ng Starbucks, di ba? So Dad, ano nakikita mo mga direction dito? Kung a-analyzein mo kasi, if you look at it, ang point kasi ni pareho silang may punto de vista, no, yung tinutukoy nila. Ano ba yung mga batayan nila sa mga kanilang pananaw, no, na hinahayag. Unahin natin kay Executive Secretary Ralph Flecto. Kasi ang sinasabi ni Executive Secretary Ralph Flecto, sometime in the near future, maaring umabot na tayo sa upper middle income status bilang isang bayan. Ang ibig sabihin niyan, pag upper middle income status, yung mga kababayan natin, at least merong gross national income per capita ang ibig niya sabihin. Kasi nga, parang ano yan para kang boksingero, di ba? Meron kang tinatawag na height saka timbang, no? For example, si Manny Pacquiao, let's say, ang height niya is 5'5", ang timbang niya is 145 to 150 pounds, no? So, pag nandun ka sa ganung category na 5'5" at ganyan yung timbang mo, more or less yan yung nasa ano ka na, category ng isang, let's say, lightweight, no? So, yun ang parang batayan na ginagamit. Ganon din sa pandaigdigang panukat ng katayuan ng bawat bansa. Pag ang gross national income ng isang bansa divided by the number of people, lumalabas na more or less kumikita ng 21,000 per head, ang ibig sabihin yan, average yon. So pag yun ang average, nandun ka na sa average na yun, ibig sabihin pwede ka na makonsider na upper middle income country. Pero of course, hindi ibig sabihin na lahat tumatanggap ng 21,000. Una yon. Pangalawa kasi may range yan. Kumbaga, sa timbang ni Pacquiao, 145 pounds to 150 pounds. Ganon din ang upper middle income country. From $4,516, which is equivalent to 21,000 pesos per month, up to $14,000. Yan yung range niya, yan yung parameter niya. So, ibig sabihin, pag upper middle income country ka, pwedeng kumikita ng average 21,000 yung mga tao, up to, let's say, 100,000. So, yun ang range niya, no? Pero in reality, syempre, kung divided by the number of people, population-wise, hindi naman kasi lahat nagtatrabaho. So, ibig sabihin, kung hindi lahat nagtatrabaho, kadalasan 50% na ng population yung nasa working age, no? So, dapat, ang average nun, lumalabas, kung talagang upper middle income country ka, dapat yung mga working people, nag-a-average ng 50,000 to be realistically considered as upper middle income status. But still, tama pa rin si Secretary Recto kasi nandun ka pa rin sa range ng 21,000 up to 100,000. Nasa lower range ka nga lang. So, pwede kang maging upper middle income country status based on that level of ganung klaseng panukat. Ngayon, tingnan naman natin yung sinasabi ni Congressman Eli. No? Ang sinasabi naman niya, paano mo masasabing upper middle income status tayo dahil karamihan sa ating mga manggagawa hindi naman kumikita ng 20,000. May punto din siya doon. No? So, kaya lang iba naman yung batayan niya. Ang ginagamit kasing batayan ni Secretary Recto ay yung batayan ng global marketplace, ng global international institutions. Ang kay Eli naman, ang kanyang ginagamit na batayan, yung katayuan ng ating mga kababayan, which is also partly true. No? Kasi nga, kung titingnan mo, karamihan sa ating mga manggagawa, kumikita less than 20,000 on the average. Kasi ang minimum wage natin sa 22 days, lumalabas mga 16,000 lang. No? So, talagang mas mababa sa 21,000 yung karamihan. Number 2, syempre, ang next issue kasi dito, marami sa ating mga kababayan, they considered themselves medyo nasa, kumbaga, poor, no? Poverty level sila. Kaya nga, yung iba,
50% yung huling survey sinasabi na hindi sila kumakain ng 3 beses isang araw, no? So 50% of the population yun ang survey na sinasabi. Kaya nga ang punto niya is, and marami pa nga sa ating mga kababayan naghihirap, paano mo masasabing na sa upper middle income status tayo? So medyo iba yung kanilang parameter pareho, no? Yung isa ang ginagamit niyang parameter yung global standard, yung isa naman ang ginagamit niyang parameter yung kanya nakikita sa katotohanan o sa mga nakikita sa ating mga kababayan. So yun ang issue na pinagtatalo nila. Pangalawang issue, yung sinasabi nga ni Congressman Eli na dapat itaas na yung mga sahod ng mga manggagawa kasi nga nagtaasan ng presyo ng mga langis, no, at saka mga bilihin, no. So meron din siyang punto ron kasi nga to cope up with inflation. But the problem here is this, may problema rin kasi kung yun ang ipatutupad, no. Pag tinaas mo rin yun, siyempre yung mga kumpanya at this point, medyo nahihirapan din sila dahil yung kanilang kita medyo na lumiliit o baka yung iba nalulugi pa. So siyempre, pag tinaas mo yun, ano yung pwede mangyari? May mga makikinabang na manggagawa because nataasan sila ng sweldo, pero maaari magbawas din ng mga manggagawa yung mga kumpanya. So may masasaktan din, plus minus ang mangyayari dito. Yan ang problema pagka ura-urada natin itinaas na hindi natin inaral na masusi kung ano yung dapat na pamamaraan para maibsan yung kahirapan ng ating mga kababayan na sa laylayan, lalo na sa ngayong pagtaas ng presyo ng langis. Una. Pangalawa, ito naman pagtaas ng presyo ng langis sa aking tingin, sa aking pananaw, sa ating history, no? Kung titingnan natin, babalikan natin yung mga nakaraan, kadalasan naman pag may mga ganitong digmaan o gera, pansamantalang tataas yan pero bumababa din ulit. Ang problema kasi pag naitaas mo na, pagkatapos bumaba yung presyo ng langis, ang challenge dyan is, yung mga kumpanya, hindi rin sila masyado mag-ahire kasi nga tumaas na yung cost nila. So, yun ang mga challenges dito. Kaya dapat dito tinitimbang ng masusi para hindi sa ganon, hindi malagay sa alangan yung iba ating kababayan. Maari nga kung itaas natin, may makikinabang, pero marami ring mawawalan ng trabaho. Una, pangalawa, yung pag-hire ng mga panibagong empleyado, mababawasan din. Kasi let's not forget na every year, meron tayong more or less 1 million na kababayan natin na are joining the workforce. Bago to, these are newcomers. Aside from the unemployed and the underemployed, every year may 1 million na pumapasok. Ang job opening natin every year is only 700,000. So, ibig sabihin, marami pa tayong kababayan na hindi nakakapaghanap ng trabaho, nakakakuha ng trabahong maayos. So, yun ang problema natin. So, that means to say, kung itataas mo, baka lalong hindi sila mabigyan ng pagkakataon. Yun ang mga challenges dito na dapat tinitimbang masusi. Ayun, Dad, Morgan, siguro ang tanong nga dito, sino ba ang mas may responsibilidad to prevent inflation? Kasi any economist will tell you na pag tinaas mo ang minimum wage, mas actually tataas ang inflation. Kasi syempre, as you said, Dad, na kung tinaas mo yung minimum wage, tataas ang gastusin rin ng isang kumpanya. So tumataas na nga ang presyo ng gasolina, tumataas na rin ang presyo ng bilihin. Pag tinaas mo pa ang sahod ng mga tao or taong bayan or ng minimum wage para sa lahat, syempre, kailangan mag-improve rin yung margins ng mga kumpanya. Kaya nga sa mga ibang bansa, katulad sa Amerika, may mga ibang state na nagpropose na $20 per hour minimum wage. Nangyayari nga yun. Pero nagiging mas mahal yung pagkain, mas nagiging mahal ang lahat ng bilihin rin kasi syempre yung mga grocery store, mga restaurant, kailangan rin nila itaas ang kanilang price ng mga pagkain nila at mga gamit nila para ma-afford nila ang sahod para sa kanilang tao. So, in essence, ang sinasabi ng maraming ekonomista is kahit na tinaas mo yung minimum wage, technically speaking, hindi madadagdag ang purchasing power ng mga taong may minimum wage. Kaya, and yung nagiging problema nga doon, Dad, is sa mga bansa na yun na tumataas na ang minimum wage, kung sobrang taas na ang minimum wage, naghahanap na ng paraan para mabawasan ang hinahire or kinukuha nilang empleyado katulad sa mga McDonald's. Dati puro cashier yan. Nag-introduce sila ng mga robot screen o yung mga screen na yun para mabawasan ang cashier kasi ang taas na ng mga sahod or tumataas ang sahod ng cashier. So eventually, I think yung problema dito kung parati nating pinupush sa mga kumpanya o sa pribadong sektor na pataasan ng minimum wage, mas mabawasan nga nila ang mga hinahire nila. So, Dad, Morgan, do you think that solution here should be on the government side? Kasi sa totoo lang, when you really look at it, the rising costs of gas and lahat ng mga bilihin natin, pwede naman yun ma-prevent kung bawasan ng excise tax. I think 10 pesos per liter pa nga ang excise tax. If we reduce that right now, yung diesel is 83 pesos, which means pwede maging 73 pesos pa nga yung diesel kung tinanggal lang yung excise tax. Malaking tulong na rin yun para sa taong bayan. And another point is, siguro yung mga VAT nga, may mga ibang kongresista na nag-argue
katulad ni Senator Lauren Legarda, sinasabi niya, bakit ang VAT para sa regular na bilihin, para sa pulubi, pareho lang para sa bilihin para sa mamahaling bagay, katulad ng mga Louis Vuitton o mga kotse, 12% lang yung mga mamahaling bagay, pero 12% rin ang kahit na ground beef or chicken para sa regular na tao. So, don't you think, Morgan, na the responsibility of preventing inflation should be on the government? Hindi nila dapat ipasa to sa private sector. In fact, I agree, no? Dapat nga bawasan yung taxes kasi taxes ang pabigat, hindi yung hindi dapat na sinisisi natin yung mga kumpanya, no? Para mabawasan ng taxes, ang nakikita ko dapat bawasan din yung budget, hindi ba, Dad? Well, kasi nga isa-isahin natin yung mga issue, no? Isa-isahin natin, no? Unahin natin yung sinasabi na sahod, di ba? Siyempre, gusto naman lahat ng siguro naman kung ang mga kumpanya naman nag-iisip din na maayos, gusto rin naman nilang bigyan ng magandang sahod yung mga tao nila para gumanda yung kabuhayan nila. At the same time, para makatulong din sila sa kumpanya. Kasi nga siyempre, a better paid employee will be a happier employee, katulad sinasabi nila, di ba? But the reality of it, sa akin kasing nakikita, first thing first, no? Kung gusto natin tumaas ang sahod ng ating mga manggagawa, dapat ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaan, yung tinatawag nating upskilling and reskilling and right skilling. Anong ibig sabihin nun? Dapat itaas natin yung antas ng kanilang abilidad, kaalaman. Number 2, itugma natin yung kanilang kaalaman sa pangangailangan ng industriya at ng merkado. Pangatlo, ang kanilang dapat aralin at bigyan ng kaabilidad at kaalaman ay yung mga talagang nakikita natin na kulang sa merkado. So let me explain para mas madali. For example, kung titingnan natin, no, sinasabi natin na minimum wage ngayon is nasa 600 plus to close to 700, no? So yan yung minimum wage. Pero kung ikaw ay isang magaling na welder, ikaw ay isang magaling na karpintero, tubero, electrician, hindi ka na sa minimum wage. Nakikita naman natin yan sa mga construction companies, no? Ang bayad sa kanila, 800, 900, 1,000, no? So, ganun ang kanilang sahod. So, ibig sabihin, mas mataas sila sa minimum wage kasi meron silang mga abilidad at kaalaman na nauugma sa pangangailangan ng industriya. So, una yon. So, importante magkaroon tayo ng upskilling, right skilling, and reskilling para itugma natin sa pangangailangan sa industriya. Kahit ang mga driver ng mga Grab, driver ng mga Jeep, driver ng mga taxi, no, mas mataas ang kinikita nila kaysa sa minimum wage. O mga driver ng truck, driver ng mga heavy equipment, no, mas mataas sila sa minimum wage kasi meron silang ganong klaseng kaalaman. At hindi lang yung in demand dito, in demand din yun overseas, no? So yun ang una. Then second, buksan natin, luwagan natin yung pagpapaalis ng ating mga kababayan na makapaghanap buhay sa ibang bansa because sa ibang bansa, naghahanap rin sila ng mga manggagawa na binibigyan nila ng mas mataas na sahod sa tamang kaalaman. So for example, ikaw heavy equipment operator, pag pumunta ka sa ibang bansa, ang sweldo mo talagang doble, triple, quadruple pa. Ganun din. Kung kusinero ka, chef ka, or sous chef ka, ang taas din ng sweldo, no? So, ibig sabihin, sa mga kababayan natin na may mga tamang kaalaman, karunungan at abilidad, talaga mabibigyan sila ng mas mataas na sweldo. Yun ang sinasabi natin. Hindi lamang dito, pati na sa overseas. So yun ang dapat pagtuunan para sa ganun mabalanse yung sistema. Kasi kung talagang pangkaraniwang manggagawa lamang, siyempre ang problema dyan, kung hindi naman mag-i-increase yung productivity, tapos itataas mo yung sweldo, ganun, maipapatong yun ngayon sa cost ng inflation, sa pagtaas din ng mga presyo ng bilihin. So yun ang una doon. Pangalawa, yung sinasabi nga natin ng mga taxes. No? Yun nga, kasi ang problema, yung ng ating mga karamihan sa ating mga politiko, kung gusto nila magpapogi, gusto nila sabihin na babawasan yung taxes and everything. Oh, so at the end of the day, magandang sabihin yun, no? Sabihin natin tataas yung sweldo, babawasan yung taxes. Pero problema nga, kung hindi naman nila binabawasan yung gastos, eventually madadagdagan ng utang ng Pilipinas at pag nagdagdagan ng utang ng Pilipinas, ipapato na naman ulit niya sa mga pangkaraniwang mamayan in terms of taxes or in terms of less services, less budget for education, less budget for health. No? So yun ang naging problema natin. We want to have lesser taxes but that can happen if they will also bring down the cost of their expenditures. Kasi daming gastusin sa ating gobyerno na pwede namang hindi na gastusin. So dapat nating tipirin. Pag tinipid natin yung mga hindi dapat, then matutulungan natin mga kababayan natin by imposing less taxes. So if you impose less taxes, bababa yung mga presyo ng bilihin. So kaya kasi ganito yan eh. Ano ba mas gusto natin? Itaas yung sahod pero tataas yung presyo ng bilihin o i-maintain yung sahod, ibaba yung presyo ng bilihin? Which I think the second option is better. Kasi kung yung sahod mo, for example, hindi nga tumaas pero bumababa ang presyo ng bilihin,
mas maganda ang purchasing power mo, mas luluwag ang kabuhayan mo kasi hindi naman may correlation yan eh. When you say salary and cost of products, cost of goods and services, pag tinaas mo to, tumaas to, di kinain lang. Baka ngayon tinaas ng presyo ng goods and services, mas mataas pa doon sa tinanggap mong karagdagang sahod. So sa akin, these are the issues that have to be deliberated and weighed very carefully. In fact, ang isang case scenario nga na gusto kong parating isabihin sa mga ating mga government policy makers is tignan natin yung Singapore. Kasi Singapore, walang minimum wage. As in, wala. Everyone is like a free market labor, no? Pero still, wala ka makukuha ang laborer na mababa ang sahod because of multiple reasons. Una, syempre, yung pinaka-importanteng reason, yung Singapore education, even yung pinakamahina at pinakamababang tao sa Singapore, yung education niya sobrang taas. Siguro kasing taas na ng mga pang middle level education natin dito. Kaya lahat ng mga tao doon, very high value, very high skilled. Dito sa Pilipinas kasi nakikita ko, sinasabi ng mga BPO industry association natin na maraming mga high paying jobs na umaabot pa ng 50,000, 80,000, 100,000. But yet, hindi na-fulfill yung positions kasi hindi naman charity itong mga trabahong to eh. Dapat may equivalent skill and equivalent educational value para dun sa mga mas matataas na trabaho. So, hindi na kailangan ng minimum wage. Kung ganun pala, may mga high-paying jobs na pwedeng ma-attract sa Pilipinas kung educated yung population natin. Kasi kung highly educated yung population, mas marami mga BPO companies ang magdadagsaan dito. Kasi syempre, maraming pwedeng i-hire ng mataas ang sweldo na equivalent dun sa value na yun. And of course, secondly, dapat i-deregulate na natin yung ating mga ekonomiya para mas marami pang investor ang pumasok para mag-hire ng ating mga kababayan, hindi ba, Dad? Correct, no? Kasi tingnan natin, isa-isahin natin yung mga nabanggit yung issue, no? Una, bakit ba mababa ang sweldo sa ating bansa? Yun ang dapat nating tingnan, no? Dahil ba ito sa kagagawa ng ating pamahalaan at ng ating mga lipunan? Kung titingnan natin kasi, una sa mga dahilan kaya mababa ang sweldo ng mga tao dito kasi kulang ang mga kumpanya, kulang ang mga negosyante at mga namumuhunan at nangangapital na gumagawa ng business dito sa ating bansa. Because yung supply and demand na sinasabi natin, no, marami tayong supply, ito yung mga manggagawa, pero kaunti yung demand, kaunti yung naghahanap ng mga manggagawa. So syempre, dahil mas marami yung manggagawa kaysa sa naghahanap ng manggagawa, bababa talaga yung presyo ng sweldo, yun ang una. Pangalawa, yung sinasabi nga natin, merong ang demand pero hindi naman naangkop yung manggagawa. Sabihin, marami nangangailangan halimbawa ng heavy equipment operator na handa magbayad ng 1.5 per day, doble ng minimum wage. Pero wala namang supply. So paano iuugma o paano matutugunan yung ganong mataas na sweldo kung hindi naman wala namang kaalaman? So yan yung mga issues na kinakailangan talakayin. Yung sinasabi nga natin, kinakailangan talaga pagtuunan ng ating pamahalaan na maitaas ang antas, kaalaman, karunungan, abilidad ng ating mga kababayan para sa ganun magkaroon sila ng mas masaganang kabuhayan. Yun ang ating isinusulong dito sa ating party list na sana maunawaan ng ating mga kababayan na kinakailangan natin ng mga namumuno at namamahala na uunahin ang kapakanan at kinabukasan ng ating sambayanan. Ngayon, Dad, sinasabi mo nga, kailangan natin ng mga pinuno o mga government officials na inuunahan ang kapakanan ng ating mga taong bayan. Pero siguro isang problema, kaya maraming ring mga hindi ayaw mag-invest dito sa Pilipinas kasi pinapahirapan nga sila ng mga corrupt government officials. So, yung problema nga natin dito sa Pilipinas, na nakikita ko based sa actual on the ground, aside from the fact na malaki nga ang gastusin ng gobyerno natin, siguro sinabi mo nga maraming mababawasan, actually mabayad ka pa nga doon kasi as proven sa mga latest corruption hearings, yung mababawasan na yun kasi lahat yun patong nila para sa kanilang mga hati-hatian para makabili sila ng mga magagandang bahay at magagarang kotse at magagandang mga branded na items. So, ang laki ng waste ng ating government. Yun yung isang problema. And usually, gusto nga nila taas yung taxes para lang mas marami silang maging project na magiging ghost lang or kung if ever hindi ghost, sobrang laki ng patong. So, gusto nila sobrang expense naman ng government for their own benefit. Yung pangalawa naman is yung kulang na investor dito sa Pilipinas, kulang na mga kumpanya, kulang na mga namumuhunan kasi usually pinapahirapan nga sila ng mga government officials rin na corrupt. Kasi marami nga tayong kakilala ng mga international hotel chain na gusto sana magtayo dito sa Pilipinas. Pero nung magtatayo na sila ng mga super mega resort nila, ang claim nga nila, may mga government official from either LGU or national government na humihingi na malaking patong or malaking biyaya para lang matuloy ang kanilang proyekto. And let's not even go far, kahit na hindi international hotel chain, yung
partner nga ni Nadine Lustre na Frenchman. Sabi niya may project daw siya na gagawin sa Siargao pero hinaharas daw siya ng LGU para makakuha daw ng something bago matuloy yung project niya. So syempre, kung ikaw ay isang foreigner o kung isang may puhunan, ba't ka pupunta sa Pilipinas kung willing ka naman mag-invest? Nakakalungkot nga, maraming mga mega project na for sure, thousands of Filipinos magkakaroon ng magandang trabaho, for sure, tataas ang tax collection ng gobyerno, for sure, magaganda pa ang mga lugar na yun sa Pilipinas, pero nangyayari is hindi na sila natutuloy. Ba't sila pupunta sa Pilipinas kung pwede naman sila pumunta sa mga ibang bansa na walang corruption or bawas yung corruption, na hindi sila abusuhin ng mga government officials? So I think the biggest problem here, hindi yung pribadong sektor, kundi Congressman San Fernando should start looking at the government, should start criticizing more government officials, especially the government officials who are preventing more business and more progress from happening in the Philippines. And he should also be criticizing our DepEd for not training enough Filipinos to get better jobs here and abroad. What do you think about that, Morgan? Tama. What do you think, Dad? Yes, I agree. No, I agree 100% perfectly. Kasi nga, katulad sinabi ninyo, isa sa mga kadahilanan, mga kababayan, kaya kauntian ang mumuhunan at kauntian negosyo dito sa Pilipinas, kaya hindi maitaas ang sahod ng ating mga kababayan, dahil nga nahihirapan ng mga namumuhunan at mga kapital na magnegosyo rito dahil pinapahirapan sila ng gobyerno natin pagkukuha lang ng permit sa mga LGUs kung saan-saan. Kung alam nilang medyo malaki yung negosyo o yung gagawing proyekto na mag-e-employ o maghahanap ng maraming magagawa, talagang kikikilan nila, sasakalin nila, sisingilin nila ng kung ano-ano. Kaya, syempre, nadi-discourage yung mga investors na magmamuhunan dito. Yan ang isa sa mga kadahilanan kung bakit mababa ang sahod ng ating makababayan. Dahil kulang ang mga nangangapital at namumuhunan. So, yun ang una. So, pangalawa, may mga politiko naman, may mga nasa gobyerno naman, lalo naman nilang hinahasel ang ating mga namumuhunan at nangangapital, pinapahirapan nila kung may problema sa kaso or everything, lalo nilang pinapatawan ng parusa. So, syempre, ang nangyayari, instead na pumunta sila dito, pupunta na lang sila sa Thailand, sa Malaysia, sa Vietnam, doon na lamang sila kasi mas friendly yung environment doon. Hindi sila kinikikilan, hindi sila sinasakal, hindi sila tinututukan, hindi sila pinapahirapan. Tinutulungan sila, sinusuportahan sila para magtagumpay. Dito naman baliktad, pinapahirapan, no? Kung makakausap naman ibang politiko natin, sasabihin nila, o taga-gobyerno, hindi, dito rin yan, mas gusto nila sa Pilipinas, pero wag natin kalimutan, parang isang magulang yan. Ang tingin mo, yung anak mo, pinakamagandang babae, pinakamagandang lalaki sa buong mundo. Pero sa totoo niyan, mas marami pang magaganda na pwede nilang puntahan dahil sila may puhunan. So wag sana natin kalimutan na yung mga namumuhunan ng kapital, dapat natin suportahan, tulungan para dumami ang mga naghahanap buhay dito at maraming mabibigyan na ang natatrabaho sa ating mga kababayan na nangangailangan ng mas mataas na sahod at mas mataas na suporta. So yun na nakikita natin yung katulad sinabi mo rin. Another problem na dapat pagtuunan ng pansin ay kakulangan ng ating gobyerno na bigyan ng sapat na abilidad at kaalaman ng ating mga kababayan. Kasi nga meron nga tayong mga BOCTEC support, mga scholarship, pero hindi nila sinasama doon yung suporta doon sa mga estudyante o sa mga mag-aaral o sa mga gustong matuto ng additional na kaalaman. Kasi siyempre, hindi lamang naman free dapat ang education o skills training mo. Dapat during that period of time na wala kang trabaho because you're going through a skills training program, dapat meron ka ring allowance sa binibigay ng gobyerno. Yun ang sinasabi natin, kulang yung suporta. Binigyan ka nga ng pagkain, wala namang inumin. Paano may tutulak, may papasok yung pagkain sa iyong lalamunan kung wala naman tubig o walang juice na ibibigay sa iyo para maipasok mo? So yun ang sinasabi natin, having scholarship program is one. But second, kinakailangan merong momentary support for the person who wants to learn additional skills or training or education. Para sa ganun, he can survive or she can survive and during that time that he or she is going through that training program. So, dapat comprehensive yung suporta sa ating mga kababayan para matuto at magkaroon ng additional knowledge. No? Para sa ganun, after that, mabigyan sila ng jobs, no, ng trabaho. Dapat meron ding bridging. Kinakailangan, yun din ang ginagawa ng gobyerno natin. No? Hinahanapan sila ng trabaho o pinapayagan sila kagad makapag-abroad. Kasi nga, kahit na dito, yung mga nakakausap natin, may mga trabaho na overseas na naghihintay sa kanila. Pero nahihirapan sila. Bakit? Una, ang daming requirements sa pagpa-passport pa lang. Napakahirap kumuha, napakahaba ng pila, napakatagal pa iproseso. Pangalawa, pagdating sa mga permits sa DMW, sa Department of Migrant Workers, ang tagal din ang proseso. So, yun ang dahilan kaya nababagalan ang buong sistema. Kaya naghihirap tuloy ang ating mga kababayan na nasa laylayan. Sila yung hirap na hirap. Sila pa yung pinapahirapan. Yun ang hindi natin gusto sa nangyayari sa ating lipunan ngayon.
Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na kailangan ayusin na ang kalidad ng edukasyon ng Pilipinas. Kasi pag maganda ang kalidad ng edukasyon, tataas ang value ng bawat manggagawa, tataas ang sweldo nila, dadami ang mga mamumuhunan dahil marami mga tao na kayang ma-fill in yung mga high-paying jobs. Yun ang solusyon sa pag-angat ng ating mga sweldo sa ating bayan. Dekalidad na edukasyon, dekalidad na manggagawa dahil mataas ang edukasyon. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, tama kayo para magalit dahil feeling niyo nahihirapan kayo dahil sa taas ng bilihin. Pero ang gusto naming solusyon, gusto namin mapagaan ang bulsa ng bawat Pilipino at mas marami kayong mabili. Ang dalawang solusyon dyan ay kailangan mas maganda ang mga government officials natin. Dapat hindi sila corrupt. Pangalawa, dapat nga mas quality ang skills ng bawat Pilipino para mas lumaki ang kanilang mga sahod kasi mas malaki ang value na mabibring nila whether dito sa local or sa abroad. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para gumanda ang trabaho, gumanda ang skills at para alam rin ng bawat Pilipino kung sino ang dapat na tama na dapat natin iboto o ihalal sa mga eleksyon natin para mabawasan na ang mga korap dito sa ating gobyerno. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kung ang hangarin natin ay mapaganda at mapabuti ang kinabukasan ng ating mga kabataan at magkaroon ng mas masaganang kabuhayan ng ating sambayanan, dapat po nating itaguyod ang mga namamahala at namumuno na uunahin ang kapakanan ng sambayanan, pangangalagaan ang kapakanan ng ating mga mamayan at ipaglalaban ang kinabukasan ng ating kabataan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.